So dito D1 tayo, naka D1 tayo, tapos yung charging natin is C3 lang. Itong C3, ito yung medyo mababa lang, pero ito pwede mo itong i-change hanggang C6. Dito meron tayong 6-in-1 meter. Yan sa taas, makikita natin yung consumption. Sa ngayon, 0 yan. Charge natin yung itong ating battery. Charge natin siya gamit itong ating Samdon. So, i-on natin yung charger. On natin yan, dyan. Yan, naka-on na. And dito, lilipat yan. So, yan, nag-charge na siya. Nag-charge na yung battery natin at nag-indicate na yung battery LED indicator niya. Ngayon, sa C3, ilan ba yung consumption? Yan yung consumption natin pag nag-charge tayo under C3. Babayaran natin yan. Okay? Now, i-try naman natin. Halimbawa, lagay natin sa C6, yung pinakamataas niya. Dito na naman tayo. Nagbabalik. Welcome back. Very thankful tayo kay Lord dahil But all set up natin dito sa ating tool shed. God bless everyone. Keep safe. Hi, hello. Good morning. So, nandito na yung delivery natin na Samdon hybrid inverter. So, buksan muna natin para ma-check natin yung loob niya. Medyo mabilis yung delivery nila. Kailan ko lang to na order, mga siguro 3 days ago, and considering na malayo pa sila from Metro Manila, ang bilis ng deliver nila, inabot lang ng 3 days. So buksan natin para ma-check natin yung loob. Yan. Okay. Sorry, medyo masikip yung table natin dito. Well, ito yung manual CDT series toroidal transformer MPPT solar charge controller, hybrid off-grid solar inverter, 1000 watts to 6000 watt. Okay, so babasahin natin to mamaya dahil first time natin gumamit ng Sandom at matagal tayo sa Snady. However, unfortunately, yung Snady inverter natin na isa, yung 1000 watts ay sumakabilang buhay na at matatagalan tayo bago yun maayos. Research muna natin. So for the meantime, nag-order tayo nito dahil kailangan natin dito sa ating power wall. Ito yung cable at ang size nito ay 1 by 16 mm squared, 1 by 16 mm. Sige. Okay. May bracket siya. Saan kaya ito ginagamit? At ito, mahirap nito. Paano natin ito tatanggalin? Sige. Muna natin. Tanggalin muna natin sa karton. Yan. Yeah. Mabigat. Maliit lang siya at tamang-tama lang. Okay, so tingnan natin yung ilalim. Yan yung ilalim niya. May fuse at dito yung solar panel slot kung gagamitin natin yung yung SCC or solar charge controller. So for now, hindi natin to gagamitin dahil meron tayong solar charge controller na ginagamit, yung SRNE na 40 amps din. At ito ay 40 amps din siya. Okay, so for the meantime ay iiwanan muna natin to, hindi natin siya gagamitin. So dito, meron tayong connection for neutral, live, AC input. Ito yung dalawa na slot. Kita ko lang sa inyo. Neutral, ito yung live. And yung PE, ito yung ground connection niya. Dito naman sa AC output, meron tayong dalawa. Ayan, ito output din to. Ito yung neutral niya at ito yung live connection. Ito din yung ground. So, pwede kayong mag-connect dito sa neutral and live connection papunta sa load natin. Kung ano yung mga papaganahin nyo na appliances and mga connection. So, dito pwede rin. Naka-parallel connection lang yan dyan. So, ito yung AC output. Then, dito, meron din ditong ground. Dito naman, ito yung positive connection papunta sa ating battery. Check lang natin. Okay. So, yan. Yan yung connection niya sa battery natin for positive connection and yung isa ay sa negative. At meron din pala siyang RS485 siguro sa internet connection ito and sa Wi-Fi GPRS. Ano kayang connection na nandito? Check nga natin once and for all ay makita. Okay. GPRS. Ito pala yun para sa computer. Anyway, sige. At later on, in the future, ay i-check din natin yan para ma-monitor kung ano yung kaya niyang ibigay na mga information. Yan, meron siyang built-in fan. Nakikita natin dyan.
So accordingly, hindi ko pa naman nababasa yung manual pero nag-conduct na ako ng initial research nito. Ang fan na to ay accordingly ay gumagana lang kapag kinakailangan na at mainit na yung inverter. So okay, check natin yung size. More or less 10 inches, almost 34 cm, 12 cm. Okay, so much for that. Dito muna tayo sa information na to. Yan. So dyan, kita ba? Adjust natin yung ilaw. So dito, yan na lang, ilapit na lang natin. Kaya naman ilapit. Okay. So dyan makikita nyo, meron tayo ditong hybrid off-grid solar inverter. Yan yung ano niya. Specs ng unit na to. Inverter mode. Rated power is 1000 watts. Mabigat Okay. 1000 watts. At yung AC output niya is 220 volts. 60 Hz. Battery input is 12 volts. So pang 12 volts ito. Battery type, pwede sa lead acid at pwede sa lithium. So naka-lithium battery tayo dito sa ating toolshed. AC charger mode. Okay, meron siyang charging capability para ma-charge yung battery natin if ever needed. AC input is 170, 275, 60 Hz. So yan yung AC input niya. Sa output naman, meron tayong 220 volts at 60 Hz. Yan yung papalabas na binibigay nitong inverter natin. So 220 volts. So AC charge current is 0 to 15 amps, adjustable. Pwede daw itong i-adjust kung magcha-charge tayo. Halimbawa, i-charge mo yung battery mo, 0 amps to 15 amps ay pwede nating i-modify. So yung 15 amps, I presume na yun yung pinakamataas na charging amps na kayang ibigay nito sa battery natin. Yung 15 amps ay okay na, malakas na yun. Pero dapat para efficient ang charging at hindi masyadong makikuryente yung hugot nito, ilagay lang natin to sa somewhere around 10 amps kung kaya, makikita natin. So solar charger mode at maximum panel array input is 120 volts. Yan yung max. Sa MPPT voltage range 15 to 80 volts. Okay. Number of input strings 1. Maximum panel charge current is 40 amps. So okay, 40 amps. At maximum panel array power is 560 watts. So yung panel natin dyan is 550 watts yan. So tama lang, sakto lang to. Ito yung maximum niya, 560. So 550 yung panel natin. At sa current naman ay hindi naman yan lalampas sa 40 amps. Okay, very good. Ayos, tama-tama yung panel na gagamitin natin dito. Ito yung serial number niya. Okay. So ito naman yung parteng itaas. And dito yung sa likod. Wala na tayong makikita dyan sa likod. Okay. Now balik tayo dito. So okay, na-take up na natin to. Mamaya ay i-install natin to dito sa ating power wall para matesting at magamit natin. Ngayon, pakita ko lang sa inyo. Dito naman, meron tayo yung pangalan ng unit, Samdon CPU, pure sine wave for charging inverter, AC input sa load and sa solar panel. Dito napakadali lang itong intindihin dahil nakasulat na dito sa niya, sa ibabaw niya. Ilapit natin yung camera para mas lalo niyong makita. Yan. So dito, meron tayong indicator description. Diyan nakalagay yung item at yung color and situation. So ito yung item, for example AC, ang kulay niya dito is green. Kung makikita niyo dito sa baba, merong AC. Yan. So ang kulay niya daw ay green. Anong situation pag naka-green? Nandito. AC input supply. Ibig sabihin, pag naka-green yan, meron tayong input na AC supply. Okay? Dito naman sa battery, yan. Pag naka-yellow siya, ibig sabihin, pag nagpa-flash, ay nagcha-charge. Okay? Sa battery. So, pag nakakonect na yung battery natin dito sa baba, pag nagpa-flash siya, ay nagcha-charge siya, charging. Pag bright, yung niya, pag very bright na siya, ay fully charged na yung battery natin. Yan yung situation. Now, dito sa INB, stands for inverter. Pag naka-yellow yan, battery input supply. Naka-input yung supply natin sa battery. Yan yung situation. Dito naman sa fault, yan, may fault dito. Pag naka-red yan, there's something wrong. So, pwedeng may mga minor or major fault na pwede nating ma-experience. Kaya, ito yung warning sa atin. So, dito sa baba, may apat tayong button. Up, down. Ito yung function and the power on and off. So, dito naman, working mode setting. Meron siyang AC input priority, pwede ring battery priority. Yung battery lang gusto mo at walang AC input, pwede rin at may eco mode siya.
So in the future ay iti-take up natin to lahat. Binigay ko lang sa inyo yung initial appearance ng inverter na to, at nagustuhan ko dito dahil meron na siyang built-in solar charge controller. So yung isang solar charge controller natin ay isa rin ay pwede natin gamitin sa ibang setup natin para ma-maximize yung mga connection natin at setup. So yan, okay, ito yung physical appearance niya, maganda naman. So para once and for all ay makita natin lahat, buksan natin para makita natin yung loob, kung ano yung mga ginamit na mga dito, pops. Okay, kung ano yung sinasabing toroidal na inverter. Ang advantage ng toroidal and tinatawag nating pure sine wave ay bukod sa matipid ito sa kuryente, hindi masyadong kumakain ng power, ay yung tunog niya ay hindi nakakaistorbo. Very silent yung niya, yung tunog. Meron kasing mga modified pure sine wave, meron din yung ibang hindi, kaya ang ingay, may istorbo ka. So dapat i-install mo sa labas ng bahay natin. So ito dito sa tool shed, wala naman siyang may istorbo dito dahil di naman tayo natulog dito. So yan, buksan natin para makita lang natin. Ito yung unang bukas niya since ma-receive natin. Okay, meron pa pala dito, ang daming tornilyo. Yan yung loob niya. At ito yung display, yung mga connection niya. Ito yung niya, board. Ito yung heatsink. At ito yung I believe ito yung niya, SCC or solar charge controller. Oo, ito nga yun. Then dito may connection siya papunta dito. Oh yes, ito yung solar charge controller. Ito lang yung wire niya, medyo maliit at pinarallel lang sa connection ng battery. Ito naman yung sa battery. Ito yung sa solar charge controller. So meron siyang mini fan dyan, and ito yung board niya. May mga capacitor siya doon, at ito yung toroidal niya. So yan. Anyway, so yan yung loob. Ito naman yung connection papunta dito sa another board dito sa right side. Ito yung may fan dito. So okay, yan yung loob niya, kita nyo lang. Ibalik na natin to, i-install na natin sa power wall natin para ma-power on na natin at matest natin siya. Okay, balik muna natin. Ganito rin yung pag-install natin ng bracket niya sa likod. Yan. So isa dito, okay, at dito sa taas na parte. Yan, ganyan yung tsura niya. Sige, okay, let's go. Okay, dito nga pala ay pinalitan ko yung wire niya. Hindi ko ginamit yung pinadala nilang wire dahil medyo duda ako doon, medyo maliit kasi. So meron lang naman tayong spare, so ginamit ko na. Ito yung pinalit ko, 1x35mm squared. Mas malaki ito at para pasiguro tayo. Crimp ko lang siya at ito yung ginamit ko dito na pang crimp sa kanya. Pwede nyo rin yung isolder para mas makapit siya. Pero sa akin kahit hindi na dahil okay naman yung pakakapit sa wire. So ito rin yung dulo niya. Ito yung kakabit natin sa breaker. Yan. So yan, naikabit na natin. Yan yung wire, mataba siya at para pasiguro tayo. Okay. So na-install na natin. Then ang sunod nito ay tingnan natin yung mga initial specs na pwede kong mai-share sa inyo sa ngayon. Pero hindi ko siguro mai-share sa inyo lahat ng parameter setup nito or settings gamit ang ating lithium battery dahil i-explore muna natin para sigurado tayo. Anyway, subscribe lang po kayo dyan para ma-notify kayo paglabas ng mga future videos natin regarding dito sa ating toroidal solar inverter and pati na rin sa mga ginagawa natin dito sa toolshed. So for now ay i-take up lang muna natin yung mga initial, basic, and most important features ng toroidal solar inverter na gamit natin ngayon from Samdon. Okay? Sa ngayon ay ginagamit na natin siya at yung hinuhugot na amps natin sa ating battery ay 40 amps. Yan, 40.4, gumagalaw siya. Yan yung amps na hinuhugot ng battery natin na pumapasok dyan sa inverter natin at binibigay dito sa ating load. So yan yung current load natin, 419, 421 watts. So yan, at 40 amps ay okay naman yung natin, inverter natin. Okay.
Ito yung consumption natin sa ngayon. And ito yung BYD natin. Siya yung naka-activate, naka-indicate yung red at siya yung gumagana. Dito naman, inoff lang natin to kanina dahil hindi naman siya ginagamit. So, ganun yung setup ko dito. Fully automated na kasi to. Wala nang human intervention dito. So, yan, maglilipat-lipat lang yan. Pag inon ko yung prismatic Synergy battery natin ay mag-indicate dyan na siya yung pang-umaga na ginagamit. At yung BYD natin na may inverter na samdon, siya naman yung panggabi pag nalubat na yung natin, Synergy na battery. Now, kung gusto nyong malaman kung paano ko winiring to at paano ang pag-setup nito, ay ilalagay ko po yung link ng video sa hulihan ng video natin dito. Salamat po. Now, go back to our topic. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa inverter na to ay change mo yung amperes ng charging niya. Pwede mo siyang iset sa amps na gusto mo by just pressing the function. Yan, makikita natin dyan yung A0 at dyan naka D1 siya. So yan, sa D1, itong D1 ay ito yung AC input priority. Then, pag change mo yan, makikita natin yung D3. Dito naman sa D3, ito yung battery priority mode. So yan, may dalawa siya dyan na pwede nating pagpilian under A0. So ngayon, dito meron tayong nilagay na output na wire. Papunta yan dito sa AC natin, supply sa DU, inverter. Yan, pero naka-off siya. Ito namang isa dun sa 2000 inverter natin. Yan yung niya. Tanggalin muna natin para makabelo. So yan. Iyan yung ginagamit niya dito sa Snady na 2000 kilowatt na inverter. Yan yung battery niya. Ito naman yung high power relay na para sa kanya. At dito naman, yan yung samdon natin. At yung battery niya ay BYD. Nag-change lang siya sa bawat isa. So, going back to this, dito ay change natin yung nito, amps ng charging. So, dyan naka-D1 tayo, naka-AC priority yan. Palagi lang akong nandyan dahil anytime na gusto kong mag-charge, ay i-on ko lang ito. So, yan. Pag in-on ko yan, i-on natin, at mag-charge na yan. Dito, makikita natin, may kulay green na siya, under sa AC, at nakailaw na yung battery natin. So, dyan, nag-charge siya. Okay? So, dito, naka-D1 tayo. So, ngayon, dito, meron tayo sa gilid, meron tayo dyang 6-in-1 ammeter. Makikita natin dito kung ilan ba yung consumption pag-charge ng under C3 mode. Kung ilang ba yung babayaran natin sa DU pag nag-charge tayo ng battery. So, okay. I-charge ulit natin para makita nyo lang kung ilang wattage ba ang consumption nito under C3 mode. So, yan. Nag-charge siya at nakailaw yung battery. So, ngayon dito, yan, makikita nyo, naka-AC mode siya. So, ibig sabihin dyan ay nagsusupply siya ng kuryente galing sa DU at the same time ay nag-charge sa battery natin. Ngayon, dito, dyan sa taas, under wattage, yan, meron tayong 282 point something watts na hinuhugot ng inverter natin sa ating DU. Yan yung babayaran natin dyan. At hindi yan solar. So, galing yan sa distribution utility natin na kinukuha ng inverter papunta sa battery natin. Ngayon, halimbawa, ilagay naman natin siya sa lagay natin siya sa C6. Tingnan naman natin yung consumption under C6. Okay, lipat natin. Long press lang sa function. Lumampas tayo, balik tayo dito. Yan. So, dito, naka C6 na tayo. At yan, ilong press ulit natin para ma-activate siya. So, i-on natin para makita natin yung pagkakaiba ng C3 at C6. So, dito ay nag-charge ulit yung battery natin at makikita natin yung battery na indicator. Yung LED light ay nagbi-blink. At yan, dito, mamaya ay aakyat yan. Kasi gradual yung, yung pag-charge niya. Tama naman yun para hindi mabigla yung battery natin. So, yan, umaakyat na yung wattage natin. Nag-charge siya at makikita natin yung battery indicator na nag-charge. Okay, so dito ang consumption natin ay 285 watts at syempre gumagalaw-galaw yan. Yan yung consumption ng C6. At para natin, ilang amps ba ang pinapasok sa battery natin under C6? Tingnan natin dito sa ating multimeter. Lagay natin sa DC. Check natin yung pumapasok na amps. Okay, so lagay natin to dito sa ating positive side na lang. Yan, 15.7. Okay, 15.7 amps. Yan yung pumapasok na amps sa battery natin galing sa ating inverter. So, mamaya, bababa yan pag papuno na yung battery natin. So, okay. Yan yung C6 niya. Yan yung consumption, mas mataas. Lipat naman natin sa
ibang ano, let's say sa C2. Dito natin siya sa C2. Check natin kung ilan ba yung consumption under C2 and kung ilang amps ba yung pinapasok sa ating battery. So yan, 90 watts lang. Medyo ano, mababa yung wattage under C2. So makakapili kayo kung anong gusto nyo. At yung amps na pumapasok sa battery natin under C2, 5.19 amps. So 5.21. Yan, gumagalaw. 5.20 amps. Yan yung pinapasok sa battery natin. So kung hindi naman kayo nagmamadali mag-charge, pwede nyo ilagay lang sa C2 para efficient yung charging niya. Okay? So yan. Ngayon, pag-usapan naman natin yung downside ng inverter na to. Dito naman sa ibang mga features nito ay hindi ko na muna i-discuss dahil trinay ko kasi itong i-modify. Ginawang ko ng mga modification na gusto kong i-set up dito. Ang problema, nagfo-fault siya. So ito yung downside ng inverter na to. Dapat sana yung manufacturer nito ay binigay na nila lahat ng parameter sa consumer. Bakit kasi lalagyan mo ng maraming setup, maraming choices at mapagpipilian, maraming mga digits na pwede mong i-change pero pag sinet mo ay hindi naman pwedeng mangyari. So parang ang lumalabas ay parang useless kasi para kang nakapako lang sa isang corner na hindi mo pwedeng gawin yung gusto mo. So I suggest sana kung mas maganda sana kung ibinigay na nila lahat ng settings sa consumer na tayo na yung masusunod sa setup niya. Dito kasi hindi. Marami ka ditong setup na pwedeng gawin. Pero pag sinet mo na siya, ay mag-e-error yung inverter. So, what's the point na maglalagay ka ng mga pilian dyan kung hindi naman pwedeng mangyari? So, ito ay sa aking personal na opinion lang at sinishare ko lang sa inyo. Dahil meron tayong sariling setup. So, itong ginagawa ko ay for the sake dun lang sa ibang mga consumer na mga tao na meron ito o kung bibili pa nito. So, dito, hindi kayo makakapag-setup talaga ng gusto nyo. Hindi nyo siya ma-change dahil meron siyang certain ano lang na mga parameters na dapat masunod. Pero, pwede kang pumili. However, hindi pwedeng gumana. So, yan ang problema. So, anyway, yan yung isang honest review lang dito sa ating Samdon inverter. Pero sa akin, hindi naman kasi ako aabot doon sa settings niya. Kasi meron tayong sariling settings dito na hindi naaabot doon sa setup niya. So, ang nagustuhan ko lang dito ay yung built-in SCC niya at yung charging features niya, yung build and yung pakagawa, yung appearance, and also, ang pinaka the best ay yung kaya niyang mag-handle ng mga higher loads. So, yun ang isa sa mga nagustuhan ko dito. So, anyways, siguro sa iba, kung meron kayong ibang paraan, i-share nyo na lang. So, kung may mga katanungan pa kayo dito sa natin, inverter, mag-message na lang po kayo dyan sa baba. So hanggang dito na lang po ang video natin at maraming salamat sa patuloy niyong pagtatangkilik ng channel na ito. Kung umabot kayo sa part na to ay maaaring mag-subscribe lamang para sa mga future videos natin na ipapalabas. At yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless. Keep safe. Bye.